Kung naghahanap kayo ng tunog, ayan, meron tayong rim set dito. Pops Pro 1 B6. Version 6 yan, sir. Yeah. 6 pulse 3 kit. Pops Pro Spoke, Pops Pro 2 na rim. Ayan, sound check natin. Yan, konting ikot pa lang yan. Ito yung hubs na kahit anong RD mo is smooth siya. Yan, hindi siya yung matigas na spring. Yan, smooth spring pero nagkikreate siya ng maingay na spring wheel. Yan. Sa mga bibili ng mga rim set natin, 4,500, meron na siyang kasamang free t-shirt. Basta rim set, free t-shirt siya. Basta rim set, free t-shirt na. At